Programang ng kapakangigan, kadakilang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga altaw kat saan nga balin nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga ro ti surat ni Nida nga napoluan no kaanupay. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manumnemi. Tayin lukat ko tiri daw, kalpasan tinamin adu na tugtog. Tiamok idi manong nemi kat karo balang. Ngayon nakigtutak, idi malasin ko ni Michael. Sika manen? Nabagarabiim, Nida. Awan tinaimbag nga rabino sikat makitak. Jakat ba't ko na ka Michael nga sardengan na kun? Uraan niya't aramidang saan kang kayat. Saan nga sikat arapaapik nga agbalin nga asawa ko ng boyfriend ko. Doon ang katipastreken. Saan ka kasumrek? Abi ko mapastreken ka. Kaya di ka lang harot ka kaya doon na makita. Ibagmadlaking ka nga di ka kayat. Uraan niya't aramidem. Gabat na may sak, laing nga construction worker. Nasa umon. Kasi doon lang harot tirigat tibiyag ko, tibiyag mi. Tabay sak lang sales lady, manulat sweldo. Pagkatapos construction worker, itagbalin asawa. Anong to nga tapiyag ta? Manulat sweldo masun. 600 iperde ko. 600. Napiyag ko mandor diretso. Makabulan, doon ako, awan man trabaho mo, muna talong bulan, doon may standby ka ti adadupay nga bulan. Agpasada ka doon, tricycle. Awanin ti adupay nga sa osao. Basta pumanaw kan. Kansang ka itong susublin, gaputa saan ka nga kayat? Kinunak ka din balabag kun nga ndrekep tiri daw. Masurunak man. Teka doon nga lalaki dito yung lubong, no apay nga isukit, ginaalos kung may mga raaram kanya. Teka makayat ko kit. Tay dikotse, imbes nga dikurong-kurong, dikotse. Madlaw muna ta nga na baknang, guwapo, baknang, susapo. Ano sarbi nga ti pintas ko? No diyak karamaten, nga bangbaniit kadagitay nataba. Nalukmag, nataba, nga ikan. Ninanang manunemi, kinuntra naman ang tinaramid ko kini Michael. Nida, paunay ka na nakoya, tiba nagsasaumon. Kayo manin nanang. Amok manin kat nga nangig yung takas dyan bagkakser mo na takmanin. Saan nga sa tibagbagaan nyo? Dahil dyan nga Michael, tibagbagaan nyo nakaspagarigan na makita yo. Ibagayo kayong kuha na, agsarden ka ngamin anak ko, gamoto oraan niya at araramidem, saan nakanto akayat dyan anak ko, kulam no ka. Yan para kanya-kanya. Para kanyak anak. Nasingpet ni Michael, mangrugi kaya manin. O rin man pa singpet na amin na singpet. Nubut-but mo tibulsa na. Nagagat mo ta. Nakatumot sweldo na kas ka Amazon. Aluwanan ti adupay nga sa una ng ti kayat ko ket di kutse. Adut alakas na. Guwapo, businessman, mga opisina. At ako makit architect no engineer nga adut ti kontrata na ti mangaram kanya takitam. Aklo na kasigod. Basta saan ko kayat ni Michael? Jack pa kan ano? Wanang nanang, balo kayo. Da kayo nga timang ibagat, da kayo nagkasawa kini Michael. Saan di kanta kon? Nak, magbagaan ka lang, nga mga nagbabayo kanto. Ano ko magbabayo? Saan ako magbabawiyak? Agbabawiyak no ape ka saan nga ni Michael, tinaki asawa, kasta? Saan ako mamasamak ti kasta? Halaman, kas makita yun tila nga na, hunot trabaho na, at akatingarot asenso, tikas kang kuha na. Anong name nabayag idin nga saan ngayon may ni Michael? Teta, nasyat, magusta.
Kaya di may isang aldaw, manunay nagtutulag kami kadagiripadak na sales lady. Agsarata yung tunubigan. Hapay ko nam. Kat ngilingan da nga ro deta nga aldaw. Jak man mo, dataking guko at department store. Pamanante ako. Kaya Jo, dek pipiknik. Ikaw na. Kaya Jo, pair by pair. No pair by pair, ani, puwerak ditan. Sabi ko mga puwera ka. Ako mat panubyo ka. Di alis to mala to yung mang sapol, mang kontak ka kita agar-aram kang ka, si kabalan ti kaparehak kunam, ore kaparehaleng, ore kaparehalang. Oh, mat, ni Michael. Bayagan mo siya nga nagpakpakita. Kapag yung nagkakasakit nga ibagbagak kang kuwan. Sabi nga di mo tawagan. Anya ti amom, baka no, ada kwarta na ita. Ada ornong na. Anya ti amom, baka no, ko na nagit, siyak tagbayad iti okuparente nga cottage. No, na. Siyak to ti makamon ti kastoy drinks ko na. Oo, napalakayat mo? Alan. Daan umumay. Lamot iti number na, tasak ti makisarita. Idon mo kanya ti number na, tasak ti makisarita. Inted ko kini ani manong. Inyong speaker na, deji cellphone na, nag-ring si Mungban. Hello? Hello? Hello, Michael? Sundetoy, siyak na ani nga katrabahuan ni Nida. Ani nga katrabahuan ni Nida? Uwan. O, apa yan Naalam kang kung ano cellphone number ko? Uwan. Pasensya ka na, nadisturbo ka. Intong bigat ngamin, agsar na di pagtrabaho kami. Kahit nagtutulagan mi nga mapang ka magpipiknik. Sumurod ka? Ada trabaho ka. Kahit matagabsan. Kung ngamin, nilaeng nida ti awan ti partner na. Kalapin nga siya. Kadilak pa inaklon. Katuman mo natakad katuwayan na. Kababay man nakakaasim at tilanganan no may sana ang partner na. Kayat na kata? Dumdum nga giso na. Nagtunged kayat na. Naman ito kondisyon na. Ano kondisyon? Si kantot makamong agbayadan na jay upa jay cottage. Kasanot kangina na. 1.5 do ka na jay, tanalawa. At pa yung video okay na. Ken si kanto pa lang ti makamuti mainom hard o beer? Beer can hard. Kasunod ka aduna. Kita, basta, no, dati sa jay, kat agkurang, adunod paggatangan sa jay. Anapit kahit yung alay. Sika kahit yung ito yung kwa. Adunod ma-order dito yung kwa. Let's sumbaboy. Kahit mo yung ko na. Sige. Siya kung di makamot bayad ti cottage, siya kung di makamot yung aming magastos iti inuman. Soft drinks, beer, can hard, can gumatang akto pa yan ti ko. Ulo ti Letson baboy. Mayat na dyan. Tayo ito may busta yun. Mabalin tayo Letson paksiw. Kawa na. Nangarad, inutit pagkikitaan tayo. Lugan nga rod. Tatapay ti problema. Mga rakilata iti ban. Siyak doon di makamo. Alaman, kukam ti lugan, cottage, mainom, ken lulo ti Letson, baboy. Uy, focus naman ti manak. Kabilibak nga, kasi talaga pa nagipatag mo kininida. Hindi man pasdan nga sarita da Michael kininida, ay kini Ani. Makikita? Tilayin ko? Ora man paggastos niya do. Sige, partner ko to. Ngayon ni Ima, din ang tumaigaman kanya. Kinunak manong. Kabigatan na nga rod, manon namin, tropat ko, nakita ka sa pulak, kalpasan na nagdadanon kami iti pangurayan mi iti ban nga pagluganan mi. Aging kada nagsardingan nga ban, manon namin, kita, nailokat ti tawa, ti ang hinsango ni Michael. O may kayan. Nida? Dito ta sango na to
Uy, nida ka no. Agtugaw ka dyan sango. Baka na ilit. Ha, nalawa. Good for two. May katlo di driver. Makayan. Ay, nagay ba karga Agi karga kay bay. Nagay mainom nga eh. Daditan, likod. Daditan. Naipalamis pa yan. At dapat din natin ulo tiladson. Sige nga na. Nagkabay kami manon na imi. Numaring kitaan na. Na kami suotak maglata. Abay ang bisbisuot ka. Ano ko mga ortes mak? Ay gawa nak. Imanood ka ng partner nak. Tortur, no? Awang ngamin ka. Ibag mga orte na panunot mo tinang tawag ka niya. Sangit-sakti ng tawag ka. Ni Ani. Pinilik na intid. Pinilit ng intid ko kung ano cellphone number mo. Sabi ko man enjoy ka. Pero mali nga, enjoy yak. Nung si kati partner ko. Si ka nga energetic ti biyag ko. Again, enjoy di kini kakaduwak manong name idinto tada kami kini Michael manong. No pagunyan nak ni Michael, anak sumungsong ba? Again nga jak napupuutan manong name nga nakaaduk ti minom. Napuutak lahengin idita. Ada, mga arakop kaniyak manong. Sino ka? Hanggang tungang babawi. Hanggang tungang babawi, Nida. Parang sakin ka. Ha? Sino ka? Kanasa dinutayan ta. At ito hotel. Hotel! At daki di beach ti kunak. Hotel iti beach resort. Already kiti kakaduhata kat nag-check-in da. Iso nga nag-check-in da meta. Kat sa tungang babawi. Parang sakin ka. Kayat. Jak kayat kinunak manong naming awan ti pigsak. Jak met makapigsak manong naming. Iso nga, anang arot tirumbe nga ramin. Manong naming kaputa awan ti pigsak. Kasla intulok kulatan no anyaman teraramiden ni Michael. Amok nga ni Michael. Raripanak, ramramasanak ni Michael ngam awang pigsa. Agikisak ti kunak ngam jakmet makaikis. Aggulagulak ti kunak ngam jakmet makapaggulagol. Aging ganarik naklaing ng tinakasaksakit. Nakasasaem manong nini. Ngay iti nga gundaway kat talagang natagikuan ni Michael ti amin-amin ko. Manong name aging kaya saan kung nga napuputan naging Disimbaron nga napasamak nakaringak langan inita nakasaksakit na dumang susuop ko man malagip kong dinapasamak. Ayop ka, Michael. Ayop ka. Di ka dumapakawan tikas na ginarabit mo. Ayop ka. No kasano tigurak kang kuana, nagurak kang kuana, idi mas manen manong name idi ta talaga nga nagbalagi nga nakarap nang ramas kanya. Pagab ko ini manong name it agsuplong ang report iti police isak lang ko isuna ngem saan ka din kang slaadad ng siyak tinakababain. Naguloy makaklatan manong name kat no kasta nga umay dito balaw pagsawsaw aktong patungpa nanog kong tarak pa yan
Kas laayop ti pagyari kakawin kayong kuwan. Alpasan ti talong nga bulan manong nemi agbalawak jak matlangin madatngan. Diyos ko, nagtakil nga problema. Problema. Uri no sang kong ibaga. No anya tinapasamak ka na kami kini Michael dito yung ebidensya. Dumakkel. Binanggap ko pa kid din na parang Greg manong nemi ngam nagbutay nga kudlangin ni Apo Diyos. Aging gay di makadlawan ni nanang. Impudnok kang kuan. Maglangay man ako. Di lalaki nga di mo pagan ano. Iso tinakasikog kang ka. Gapoy ti aharak. Gapoy ti panakabartek mo. Panakabartek yo. Awan matlatak yung basol anak no saan nga sika. Basol mo. Iso ang itamid lahin. Siyak di ba pan mangayap kini Michael. Tapno mapagsasalita ng ti kalay sayo. Imay nga talaga ni Michael manong nemi ngem Jack pulos kinayat. Nanang Jack kayat. Di mo kayat. Jack kayat di makiasawa kang kuana. Gabutasan kong mat ngay patpatik. Unang imsit amati sikog mo. Kaya mo nga taga nakabalasang. Kayat ko may taga nakabalasang. Ngem ti makiasawa kang kuana. Ure kasanot pa nagpagpakasi iri ni Michael manong naming pulos. Ure dinamag idin nga masikugak. Kat ni Michael tinakasikug kanyak. Ngem talagang Jack kayat ti makiasawa kang kuana. Aging ka na damag kulahingan mano. Nga awanan ni Michael. Iti damagik manong nemi no sa dinut ayan na. Kunak malano awan bibiyang mo kang kuana aya. Abi sa lutsudin mo sa dinut ayan na. Nanang met gagangin lang sa lutsudin ka. Napangkano di Saudi nga nagtrabaho sa diyay. Kas mason, skilled worker. Saudi? Makita? Iba gamitin nga awan asenso ni Michael. Iso nga di mo kayat. Isa nga rod impay mo tibagim keng kuana. Masikog ka lang nga roden. Di mo pala kayat tipakikasar. So, basta Jack kayat nanang. Jack kayat. Di makalin di tiyan ko kan nagwaras ka talangan di damag. Nagkata ko nito sa trabaho at siyempre, sales lady, masikog, handa mabaling awatin rin mano. Aging ka nga dimtengen, ti pa nakaipas ngay, ti sikog ko. Lalaki manong nemi. Kayang ingas launay manong nemi ti amana. Ay, lalaki ti anak mo. Ti apo ko. Naghayam ti baga mga kasanagan kate, tapno maristron. Siyempre ni Michael ti amana. Si kati inana. Anat nagan na nga ron. Diya ka muna nang makamukay na tanong na kayat yung ipanagan. Siyempre, surat na balat nagan ni Michael. Di Michael. Junior. Wag mo na. Junior ka, Michael. Pagpadatat nagan. Diya ka mo anong name ita, idigit ka sila Jack interesado nga asistirin mo no tagibyen ti anak ko. Ngayon no kasta nga saan nga masangon ni nanang manong name masyanak mat itubing piman. Siya tumaten ba man mga rak, sakroy kang kuana, mangubak kang kuana, kahit gabuta talagang masayangan na titubog ti barokong ko. Nagtaraon ni Sona ti barokong ko manong name. Anak, sang kang rumpeng iraman iti gurak iti amam. Ito talaga nga pati si kakit kagurak ka. Hindi ko mapailangan nga mabaling karagaragan ka trinagrig ka. Nang naroon nga maayayo ak manong name no kastakitanak sa umisem. Sa dagat kalid na pa'y mano. Malakip ko lakit na Michael. Kahit ingas na. Ano nga minsan ko pangayatan gini Michael. Gabulahan ti kina construction worker na. Kanita nga rin tada di Saudi. Aging ka manong naming nga nasang ilik ti ama ni Michael. Ay, malasan ko. Ama munak. Siya ni tatang ni Michael. Takay gayam tata. Sumre kayo. Kahit ko lumakita ti apo ko. Ninanang mo. Ito na pa na tata.
Mabaling ka di nga karga da pukok. Sige, halakid agsangit to kargahin niyo. Aging gang idinauman tila kay manon na imintad na matlaing kanyak. Nagpahuit ni Michael, kat imbaga na kanyak, nga mangilasinak, itiitid ko kada kayo. Dito na pang suportar na, iti anak na. No, kuna na nga, no ti mo kahit ngawaten, agpakpakasya ken kuana. Kaskas din nga di mo latawaten, talagang ibatik balasan ko. Suportar ni Michael, iti anak yo. Sige, tata, alaik ka talaga masapol ko. Kumusta matin ni Michael? Di mo matawagan na di mo tamo yung cellphone number na sa Jai. No kayat mo, itid ko ka. Wano, ibaga ka di kang kuha na nga, tawagan na ka? Mabanyo nata. Hanin. Baka makadisturbo ak lang yung trabaho na. Ngayon tinawagan na akman ng nemi. Hello. Kumusta ka, Nida? Kumusta ka nga gina? Awan pagdanagam, Michael, tanasyan kami wet. Kas na ko na kinitatang nga binulan nga magtedak. Tapno, ada pampara ni tatang nga may sumarong kardita, binulan mat nga, umay, ori no, handa maura iti baka bulan, no. Mailo iso na, palubusom kumalata. Sige. Wanggayam, iti kaadag dito sa Saudi, ado da kita nagbalin nga Facebook friends ko. Aging ka na amok ni Mildred. Ni Mildred, inaram ko, kahit sinumbatan na. Ano to ko nam? Apay chapi-chapi hak? Medyo chapi-chapi ka, Michael. Di ko na, ni Mildred, girlfriend ko. Kunak man ano, edi talagang paspasak tanak. Sangkot nga pilit ibagik no talaga nga dinakayat ko na. Imagine, nasikugang nga pa yan. Dinaklata kayat. Siguro ko na, ka rin nga saan nga sika, kansyak. So nga, edi mamamok ni Mildred, na naroon edi tawag kami nga tawag. Nasusuro ka, linipat, kat inayat ko ni Mildred. So nga pagdanagam, awan ti pagdanagam nida. Tasang kanto ng isturbo na kasi di. Tadya kon kahit nga mangigti, saom nga, di ka kayat, di ka pagan ano, o na anat araramidam, o pututan na timamin ado. Mas nakadya nasakit, di ba? So, aping papilit ko palang tibagig, no talagang antahan nakakayat ko na. So, di. Ada ka din ni magakamadi? Awan. Maragsakan na ta. Ada mo lang nubya mo. Kat saan ka na paay. Ang kasagidi nga talaga nga pinaay ka. Sorry ha. Ngem kalpasan deta nga managsarita mi manon nemi kini Michael kastawore ti sang sangit ko. No kaano pa'y humarik na akong ti ayat kan kuana. No kaano pa'y nga nagbalin nga napatay. Isumatid ka na tinobya na. No kaano pa'y.
Naamon da ito ay manunaymi ni nanang kat agwing-wingiwing agsalsaltek. Kung nagtupay ngamin keng kay di kay. Ngagbabawi kan daw. Eta. Siyempre, Saudi buyan ni Michael. Madakil sweldo na sa diyay. Kaya naman nagdadakil ti pa nagpawit na ti binulat. Sa bagay, pagpawitan na kamot kiti ang suportar na iti putot na keng ka. Yung napimpinas kumamit lahing, no da kayo tag-asawa. Ilo kumatay manugot ka idilo ko. Di awang kumatkas na sagsagabami ta. Di sa amo kay kahit idi, ita. Kasla ka lagpakpakaasing nga. Nagsubli ti panagayit ni Michael keng ka. Amo ko mga roda kastoy na lang ti pagbanagan ti amin. Isungarod nga kunak. Nga di kagsasao ti patapos ang mga ano. Ay sus apo ay. Galgal kalimitan na kitim bagbagam. Taan niya ngamin ti mariknam. No kaano pa nga patpatig kun isunan anang. Gapatad na nanak mi. No kaano pa nga kayat kun ni Michael. Ang tamad tayo nobya na. No kaano pa Naamon siguro ni Michael ti amin manong name Jack Laamon na sisinot ng idanon ket timawag. Nida. Michael. Sorry Ngam Jack mat amo ngamin nga. Masusurunak numot lang ipateg. Damok ka talagang tinakayat Permi nga ko na mga uraan niya't araramidam ko na. Ura maminsan nga pulo ket siyam nak ng pututan. Imagine nga minat, ang langarod putot ko ka na si kugang ka langarod din. Dinaklata kayan. Nagsakit. So nga di mamamok ni Mildred. Sa mo nga tuloy pa, Michael. Sa mo nga tuloy pa. Ken kayat ko magupat din komunikasyon ta. Ken kayat ko nga saan mo nga supsuportaran ti anak ko. Kabayla, kabiyagin ni Suna o reawang ka. Kagura na ka di manin. Surusuruan ka manin nga gurain. Kaputat ka ano pa nga ipatpatig ka ni sumatan ti kawan mo ni tibiyag ko. May pilit na latamit manong nami nga sinuportaran ni Michael Jr. Kaditi mabalingkon nga panawan ni Michael kat ninanang ti mga ayawan manong nami nagsubliak iti trabaho. Di ko lumiti nga di mo kay kayat. Napututan na ka lang din. Di mo lata kayat. Itasupt kayat mon. No ka ano pa yung at na nobyo na. Nobya na nga sa bali. Ewan di maramit ko. O sige. Siguro kat talaga nga ito din nga saan nga kayo. Urayim nga ti sa bali nga lalaki. Barabaring numauray mo tin ito din para keng ka. Nga maging kakarag ito yung manong nami kat balasa nga pailaeng nga ina single parent kunak kuma ngem talagang intultuloy ni Michael tinang suportar kini Michael Jr. No pa'y nag-asawa dan kini Mildred. Iriagdama manong nami at bukod da nga balay kan masikugmat ni Mildred nagbakasyon kat iditag sublimanin sa Saudi manong nami adamanin sa Jai. Ang dati kiti kundawan manong nami nga ni Mildred ti umay dito balay nga mangited iti suporta ti ama ti anak ko. Ken kuana. Kumusta kayo man? Nagsak kami. Ore adayo ti asawa. Ket sika nida. Awang ka di pati kasukat ni Michael iti pusom. Dito pulos sukatan ni Michael. Ti anak ko. Huwag kayo, Michael, matgamit ti anak mo yan. Siguro na talagang awanan ti dumteng na lalaki di bihag ko. Ibukbuk ko ti amin na panawang ko ti anak ko. Ni Michael nga anak ko, napakalaglag ipak iti amana. So, ngaging kakalag ito, manong nami, kat nagtultulo pa lang ti kinasinggel. Dito nga rin ti pagkasalita, kano may minsan ka nagbababawi ak, nga maangkon nga mapasublipay, dagit na nalpasan nga napasamag. Ako kung natin ti pagsasaw, nga awan ti babawi, nga adda iti unan, no dagit adalat tayo ti ododi. Sabi ko man, makaitad mo iti balaag, dito yung pagkasalita, kat pagsarmingan ti biyag, kadagit ipadak nga nagdingag, more power to your program. To yung nga nagyaman nga pagayam mo, Nida.